Magandang gabi po sa inyong lahat at gayon din ng mga kapatid nating kasama natin sa pagsamba sa iba't ibang dako ng mundo sa pamamagitan itong live streaming. Sa likod ng napakaraming progreso, advancement nang siyensya, science and medicine. Ay, uh, ang sakit, karamdaman ng tao ay hindi pa rin naalis. Totoo na may mga ang daming mga mga development ng mga medicine para sa ganito, para hindi ka tatanda may mga kung ano-ano. Salamat sa Diyos. Dahil uh, binibigyan ng Diyos ng liwanag ang mga siyentifiko para sa gumawa ng mga ganito. Ang teknolohiya, ang mga gamot. No? Pero, patuloy pa rin ang itong pagharap ng tao sa problema ng sakit no? Totoo na may mga gamot na para sa mga napuksa na ng mga ilang sakit. Halimbawa, no? Pero, sumusulpot din ang mga bagong forma nito. Kagaya nitong COVID-19 na hinaharap natin may progreso, pero hindi pa rin na naalis ang lahat. Sa Ebanghelyo ngayon, makikita natin yung uh, gawain na pagpapagaling ni Jesus o yung kanyang healing ministry. At makikita natin na ito'y malaking bahagi ng, ng kanyang gawain itong pagpapagaling sa mga may sakit. Kagayang narinig natin ngayon, yung una, yung uh, pagpapagaling ni Jesus sa biyanan ni San uh, Pedro no? na may matinding lagnat. At ayon uh, sa uh, description ng Ebanghelyo, hinawakan niya ng kamay, binangon niya, at nawala ang uh, lagnat. At gayon din, sabi nga sa Ebanghelyo, pagkatapos, pagdating ng gabi, dala ng buong bayan ang mga, mga may sakit. Nagtipon-tipon doon, mga may sakit nilang mga kamag-anak, no? at mga inaalihan ng demonyo, at sila'y pinagaling ni Jesus. Makikita natin na sa maraming pagkakataon, si Jesus ay nagpagaling ng mga may sakit. At uh, yung impression na makikita natin na ito ay uh, yung gawain ng pagpapagaling uh, ay napakalaking bahagi ng kanyang uh, misyon. It was a great part of his ministry, his healing ministry. No? Kasi minsan, uh, napagbibigyang pansin lang yung na ipinahayag ang mabuting balita, ganito, pero minsan nakakalimutan natin na ito'y napakalaking bahagi rin yung kanyang pagpapagaling. At uh, may tatanong siguro natin, ano ba ang kahulugan nito gawain pagpapagaling ni Jesus sa kanyang misyon at para sa atin mga sumasampalataya. Uh, makita natin na si Jesus ay hindi lamang nangaral, nagpahayag ng mabuting balita tungkol sa kaharian ng Diyos, kundi ipinakita niya rin nang katuparan ng kaharian ng Diyos sa pagkanyang pagpapagaling o gawaing pagpapagaling Jesus showed the realization the fulfillment of the kingdom of God precisely in his healing ministry dahil ang uh, kaharian ng Diyos isa sa mga katangian nito ay, uh, ito nga yung sinasabi nating ang kaharian ng Diyos ay kung saan uusbong at magiging ganap ang buhay ng kasapi nito. It is the fulfillment, the realization of the full potential of human beings. Kaya nga masasabi natin na kung saan ang tao ay nadidevelop ang lahat ng aspeto ng kanyang buhay, ay makita natin na nandoon ang kaharian ng Diyos. No? Sabi nga may kasabihan ni San Ireneo, no? the kingdom of God is humans fully alive. E, ang tao na may karamdaman, may sakit, may mga pasan, ay hindi niya na na tatagpuan o no, naarok ika nga yung kaganapan nito. Kaya, lalong-lalo na nung uh, panahon ni Jesus, yung pananaw ng mga sakit o yung mga pasani uh, pasanin ng mga tao ay ang karaniwan na pag unawa nila ay, ito'y dahil sa presensya o gawa ng mga uh, evil spirits. O, ito'y uh, bunga ng kasalanan ng tao. Kaya may sakit ang tao dahil either gawa yan ng mga masasamang spirito o yan ay bunga ng pagkakasala ng tao. Kaya si Jesus, sa kanyang pagpapagaling, gawaing pagpapagaling sa mga may sakit, ay isang pagpapahiwatig ng pagpapalaya ng Diyos ng kanyang bayan sa mga umaalipin nito. No? Halimbawa, yung pang-aalipin, sabi nga nila, ng pananaw noon, yung the evil spirits at ang pagka uh, pagiging uh, bilanggo ng kasalanan. Kaya itong pagpapagaling ni Jesus or ang kanyang healing ministry ay isang pagpapakita ni Jesus ng kanyang pakikiisa sa nagdurusang at mga tao Jesus wanted to express his solidarity, God's solidarity with the suffering humanity by his nearness and by his healing touch for the sick kagaya narinig natin sa Ebanghelyo ngayon. Kaya itong ministry ni Jesus na pagpapagaling sa mga may sakit ay malaking bahagi ng kanyang misyon, ng pagpapahayag ng mabuting balita. He proclaimed the word, His powerful word, but at the same time, He showed the power of his word and realized this precisely one of them them is his healing ministry the healing of the sick and the liberation of those oppressed by the evil spirits So ipinakita ni Jesus ang kanyang uh, dito sa kanyang pagpapagaling na kaya niyang puksain ang kapangyarihan nitong mga evil spirits na umahalipin sa sangkatauhan at ipapakita niya ito yung definitive work of his salvation of his victory over these powers through his own death and resurrection sa pamamagitan ng Kanyang kamatayan at pagkabuhay, pinuksanan Niya ang ating pasakit at ating kamatayan. So Jesus' healing ministry, as I've said, expresses His solidarity with the suffering humanity. And He also fulfills... God's kingdom by liberating humankind from those that impede us to reach our full potential or the fullness of life. Kaya, uh, bahagi ito ng kanyang misyon, ang pagpapagaling. Paano nga ba itrinanslate naman ng simbahan itong ministeryo ng pagpapagaling. While well, while there are maybe priests or even lay people who are have gifts of healing, no? alam natin may well the late Father uh, Suarez, for example, or mga iba pang mga may healer healing uh, gifts. Pero alam niyo ba na ang simbahan ay pinagkaloob din ng gawaing pag, pagpapagaling ni Kristo sa dalawa o tatlong sakramento. Ano yan? Ang sakramento ng pagbabalik loob o kumpisal. Yan ay sakramento ng pagpapagaling. Pagpapagaling sa ating ugnayan unang-una sa Diyos dahil ito'y inaayos sa pamamagitan nitong sakramento ang ating ugnayan na naputol ng kasalanan at minsan yung mga efekto rin ng kasalanan nito ay nakikita natin na lumalabas sa pangangatawan at kalusugan. May mga nagsabi na yung mga hindi kayang magpatawad minsan lumalabas sa sakit ng... Well, kung ano-ano sabi nila. So itong pangungumpisal ay hindi lamang ikangay. Kaya makikita natin na yung sakramento ng pagpapagaling ay napapaloob din o yung pagpapagaling ni Jesus ay napapaloob dito sa sakramento ng pangungumpisal o reconciliation. Pangalawa, yung anointing of the sick pagpapahid sa mga may sakit no minsan kasi sana wala na yung ating idea na yung anointing of the sick ay para mamatay na no malala ko nung akoy nasa misyon eh. ay pag anointay namatay sabi no sisihin na ikaw kasi tinawag dina, mo yung pari kaya namatay na. No? Parang as if na parang pamatay yung uh, sakramento ng uh, pagpapahid ng langis. No? Pero ilan naman yung mga naniniwala ilang beses na inanoint, nakaka-recover. No? Of course, yung Eucharist, ang Eucharistia, sakramento rin, ika nga ng pagpapagaling ng ating Panginoon. So, mga kapatid, sa, sa ipinapakita ng Panginoon sa atin ang kanyang pagkalinga, hindi sa lalong-lalo na sa mga sakramento ng kanyang uh, uh, simbahan, kung mayroon mang mga galing na mga pinagkalooban ng, ng Diyos ng uh, healing uh, gifts, ay salamat sa Diyos. Pero karamihan sa atin ay wala siguro yung special gifts ng healing. Ako wala. I cannot claim one. I can uh, well, administer the sacrament of reconciliation at uh, magpapahid ng mga sakit Pero I do not claim any powers, special gift ng healing. Pero there is one thing that we can do wala man tayong powers o gifts ng healing. And that is our solidarity with those who are sick, who are in need. Malimit yung mga pangungumusta natin, kumusta ka na o minsan. Well, hindi natin magagawa siguro ngayon yung mga dahil sa pandemic, yung pagbisita, pero yung concern natin para sa kanila. Ano? At isarin uh, isa rin yung isa sa mga napakalaking privilege ng isang pari ng makinig, no? matawag at makinig sa mga hinaing ng mga may mga pasanin sa buhay, mga kasalanan. Halimbawa, at makikita mo yung karanasan ng mga nakapagkumpisal, halimbawa, na naiibsan nito ng mga pasanin o yung bigat na dinada. So, wala man tayong gifts of healing kagaya ni Jesus o yung mga ibang ilan, pero we can do much also by signs and gestures of solidarity. Uh, isa sa mga napakahalaga din pwede nating gawin ay yung ating panalangin no, para sa kanila. Sa ating Misa Malimit, makakatanggap tayo ng mga intentions for healing and recovery. Pagdasal natin. No? At saka yung mga uh, you know, I make the, the point that uh, when I promise someone to pray for, lalo, Father, pagdasal mo naman ako, may sakit ako o yung anak ko. That I make a point to pause and pray silently for that. Kasi minsan, baka makalimutan. No? Pero, yung pagpaniniwala uh, tayo, pananampalayat tayo natin na pag-aalay ng panalangin para sa mga isakit is a great service of solidarity. Ay do not remember anymore, mga some years ago, mayroon nag-experiment. No? Mayroong isang grupo na pinagdarasal na ito'y grupo ay pinagdarasal at saka yung mga iba ay hindi pinagdarasal. Lo and behold, sabi ng, ng experiment, mas madaling gumaling yung mga may mga taong nagdarasal para sa kanila. No? So, Dear friends, itong ating uh, pagdiriwang ngayong gabi na inaalala natin, lalong-lalo na yung mga may pasanin sa buhay, may sakit o moral, pinansyal o whatever, ay uh, bahagi ng ating solidarity ang ipanalangin sila. At naway si Jesus ang Divine Doctor, ay tulungan tayo ang ating uh, ang humanity, ang sangkatauhan, lalong-lalo na na nahaharap nitong panganib ng uh, COVID-19, ay tulungan tayong lahat na makalampas nito at magtulungan na harapin nito bilang magkakapatid kay Kristo. Pagpalain nawa tayo ng buong may